Ikaw sana aking yakap-yakap, ang iyong kamay at hindi kanya dumating sa buhay ko. Ikaw ba siya ba? Nais ko dumating sa buhay ko. At sabay nais ko malaman Sa taas ako. Ikaw yung nasa taas? Okay. Sorry, Sir Marvin. Pinag-usapan na namin yung ano. Yung dulo lang. Yung tono. Sa taas ako. Okay. Ako yung mababa? Kaya nga pala tayo sa taas. Okay. Nais kong malaman. Bakit ngayon lang? Ako babae ka taas. 1, 2, 3, go. Dumating